Yo, what's up guys? Welcome back sa aking channel. Bali, ang susunod kong i-share na video is kung paano mag factory reset ng Windows 10 na laptop. And nakarang video ko po, tinuro ko po yung pag-access ng recovery mode kasi doon po tayo pupunta para po makapag factory reset. Kung sakaling may balak po kayong ibenta yung laptop nyo, mas maganda i-factory reset nyo po muna. At kung nakakaramdam na po kayo ng pag medyo mabagal na naghahang, yan po yung gagawin nyo. Saka kailangan po naka-backup po muna yung mga files nyo. Kasi ang gagawin po natin is i-retain lang po natin yung files. Bali yung DC lang po yung natin. Yung i-dilinisin natin. Dalawa po kasing option yan. Mamaya makikita nyo po. Yan. Meron po akong video, nakarang video. Ilalagay ko na lang sa link yung description yung pag-create ng partition disk kung di nyo po alam at kung wala pa po kayong partition disk. Saka yung pag-access ng recovery mode. Okay, simulan na po natin. I-backup nyo po muna yung mga importante nyong files. Transfer nyo po muna sa DC. O kaya meron po kayong external hard drive. Yan. Punta po kayo sa start button. Ito yung gear icon settings. I-click nyo po yan. Tapos dito po tayo update and security. Tapos dito po sa bandang kaliwa, sa recovery, click nyo po yan. Tapos dito po tayo sa reset this PC, get started, click nyo po yung get started. Ito po yung dalawang option sa pag-reset. Ito yung keep my files, saka remove everything. Ito, remove everything, nilinisin nyo po lahat yan. Dito lang po tayo sa keep my files. Medyo mabilis din po ito. Ito medyo matagal po. Click nyo po yung keep my files. Tapos next. Ayan, nandyan naman po yung mga instruction. Click nyo na yung reset pag okay na. Yan, magre-restart po yung computer nyo mga ilang beses. Hayaan nyo lang po siya. Normal lang po yan pagka nag-reformat po kayo at nag-reset. Yan. Tapos na po yung factory reset natin. Konti na lang po yan. Ilang minutes na lang po yan. Para i-finalize na niya na po yung desktop. Yan po, tapos na po siya. I-download nyo na lang po yung mga dating apps na ginagamit nyo, mga software na i-download nyo at in-install. Saka yung desktop, i-arrange nyo na lang po. Ayusin lang natin yung desktop nya. Ayan yung mga importante. Check po natin yung hard drive nya. Ayan, ito po. Ayan po yung DC. Andyan pa rin po yung mga files. Bali yung DC lang po yung reformat natin. I-reset pala ito. Yan lang po pagka mag-i-install kayo, magpa-factory reset ng Windows 10. Maraming salamat.